So, what's up guys? So, nakapag-video na ulit tayo. Nandito na pala tayo ngayon sa Manila. Di ko na matandaan kung kailan kami nakauwi ng Manila. Siguro may isang buwan na rin tayo nandito sa Manila. Hindi na kami nag-aeroplano, nag-barko na lang kami kasi sobrang tagal ng process dun sa Pipo. Ayaw magpa-uwi ng mga taga dun. So, yun, nagbarko na lang kami. Then, smooth ride lang naman, 10 hours. Ayos naman sa barko kasi ang kinuha namin is yung may higaan, yung may matutulugan kami, and medyo air condition naman. So, tsaka social distancing talaga kasi yung kama kasi double deck, tapos meron ka pang katapat na double deck din. So, ang naging namin yung design is ako nasa taas and siya nasa baba dun sa kabila. Yung part naman nun, kung nasan kami, wala din masyadong tao kaya medyo safe kami and malapit kami sa aircon kaya medyo okay din. So yun, nung pagdating namin dito sa Manila, naging busy ako and sabi ko nga dun sa last video ko, itong ang kwarto, ayusin namin. Siguro ilang weeks din namin inayos itong kwarto kasi sobrang daming gamit, sobrang daming kalat, tapos may mga nadagdag pang gamit na galing sa Kalibo. So hindi namin alam kung saan namin nilalagay yung ibang gamit. So yun, natapos na nga yung kwarto and yan, pansin nyo naman. Diba? Ito yung isa sa ginawa namin design. Itong background namin. Yan. Namin. Kasi hindi ko magagawa ng ako lang itong background namin. Itong magiging setup na. Kung ano makikita yung background ko, makikita nyo rin sa vlog ni Sai kung nanonood din kayo sa kanya. So, subscribe din kayo kay Sai. So, yun na nga. Dito na tayo sa last part nung project na to, which is restoration. Itong Nike SB. Last part is repaint. Obviously, kita nyo naman kung may itsura nitong shoes na to. So, i-repaint natin tong shoes na to. I-restore natin to para magmukhang bago ulit. So, huwag na natin patagalin pa and mag-restore na tayo. First step, i-prep nyo, which is i-aasipon nyo yung leather part to. So, nagawa ko na yon nung ni-restore ko yung kabila. Pwede na siyang i-repaint. So, nag-premix ako ng mga colors na gagamitin natin dito sa shoes na to. And the leather part is ito. Ewan ko, ewan ko kung anong kulay ba to guys. Gray or blue? Comment down below guys. Kasi itong na-premix ko is mukhang gray, pero pag in-apply nyo siya, tama naman din dun sa kulay ng leather part. Then, sa suede is ito. White siya na may gray. Sa original pair, sa brand new pair, itong SB is medyo grayish white siya. Medyo puti, medyo may pagka-gray. Ganun. Then, sa swoosh part, kasi medyo nagpe-fade na siya. Hindi nyo lang siya pansin sa video. Pero, kailangan natin siyang i-repaint para magmukha ulit bago. So, una kong i-repaint is itong suede part. So, gagamitin natin to.
coat yun. Siguro mga 3 coats ako, 4 coats yung ginawa ko sa isa para maging ganun yung itsura niya. So patuloyin lang natin ng mga ilang minutes, then ano rin natin ang second coat. Yun. So, second day na ng restoration natin. So, tapos na yung sa suede part. Yan. Tapos na siya. Ay, baba na ulit. Yun. So, hindi ko natapos kapon kasi medyo nahilo ko. Kasi basta nahilo ko. Tapos, next step na natin dito is yung itong gray part, yung letter. Re-repaint na sa gamit itong premix na ginawa ko. Pero bago yun, kasi diba na-mention ko yun nung sa unang video ko, meron siya mga crack dyan sa ano, yan kung mapapansin nyo, diba, may mga crack.
Yan. Ma-applyan natin siya nito. Yan. Item siya ng kekao. Sneaker crack solution. Para siyang, wala dito. Parang pumasilya ng mga cracks na shoes. Para ma-feel ulit yung mga crack. Para mag-smooth ulit yung leather. Lagyan na natin siya. Pagkatapos pa lang applyan, pag natuyo na siya, gagamit tayo ng sandpaper para magpantay siya sa leather. When she calls, when she calls, when she calls, when she calls. There's a knock on the door. It's like, who can it be? But then they say it's for you. It's like it cannot be. It's like 7 a.m. Damn, who can it be? Who? Oh, it's you. It's like a fantasy. Damn, I thought you came at 3. Well, I guess when I assume I make an ass out of you and me, just like I assume you throw that ass at me. It's cheesy, but I know the corny pickups will somewhere get you. Either way, we'll run and dip off to the sunset and moonlight. However way you pictured in the motion pictures, or like the DVD main menu. Fast forward to the best part, or your fave part. You're that part, you're the best part. You my apple pie, you my peach cow without car cars. And it's like this filled with all odds. I swear it's nothing to you. It's nothing. I'm willing to bet my full hand and I ain't bluffing, lil' boo. So, tapos na natin siyang i-sand. And next step is, yan, i-repaint na natin siya. So, let's go! And syempre, huwag niyo pa lang makakalimutan tapean yung mga parts na hindi nyo na i-repaint. Like itong sa straight part. Para iwas na rin sa pagpa kasi magkamali ka. O di, syempre, pabalikan mo ulit siya. Ay, mas maigi na matapean mo yung mga parts na hindi mo kulay. So, let's go! Yan, so doon na natin i-tape yung shoes natin. So, pwede na tayo ulit mag-repaint. Shit, I can drown up in the sea with you. Put ground beneath the feet of you. My heart may skip a beat or two to be with you. Fall down our path, re-birth into Beetlejuice. Sorta like that Jesus dude. But that's for now until we see the truth. Lord only knows what a nigga probably do to you. Shit, what I do to you. I swear you're beautiful. You're like my evening moon or waking up the morning tune. Sorta like that gun in my mouth, ready to blow me away. But instead, that's not how this story plays. Probably get caught up by some asshole that run my whole day. And later hope that every single problem of mine is rolled in this whole J. Just finding my way. Got it behind green, just like Gordon Hay. Word naturally go to wondering what's my day's worth. Falling into depression, I swear it's becoming too consistent. Just hoping that all this time lost eventually missing. See, time waits for no man, my heart is feeling distant. See, time waits for no man, my heart is feeling distant. But time waits for no man, all these days I'm smiling. Sunny days I'm frowning, yo. Rainy days I'm smiling. Sunny days I'm frowning, bro. Rainy days I'm smiling. Sunny days I'm frowning, man. Rainy days I'm frowning. Rainy days I'm smiling, yo. Rainy days I'm smiling, yo. So, done na pala yung repaint natin dito sa leather part ng shoes na to. So, yeah, ito yung kinalabasan, guys. Mukha na siya ulit bago. So, tuyo na rin siya. Tuyo na rin yung paint. Next step is, spray natin siya nitong solvent-based na finisher. And then, tatanggalin na lang natin yung mga tape. Tapos natin yung spray. Tapos, yuli na natin yung swoosh part. So, na-spray na natin ng solvent-based finisher itong shoes na to. Hindi ko na na-videoan. Ano kasi, naka-play na yung camera. Tapos, nung natapos na, doon ko na nakita na hindi pala naka-play yung camera. Pero, na-spray na natin to nung yun nga yung finisher. So, yun. Tanggalin na natin yung tape.
So, that's a wrap guys. Tapos na natin tong i-restore tong Nike SB Dunk Low Pipo Lim na nabili natin sa ukay dun sa Kalibo. So, overall, tignan ko naman, okay naman siya. Na-restore natin from cleaning, from deoxidizing, hanggang sa repaint natin tong shoes. Lahat naging okay. Ang purpose kasi itong ginawa kong video na to dito sa Nike SB, kaya ako ginawang 3 parts para malaman nyo kung ano yung step by step na process kung paano mag-restore ng beaters na shoes. So ilalagay ko na lang yung dalawa pang part, first part tsaka yung second part ng video na ginawa natin dito sa shoes na to. Ilalagay ko na lang sa description para kung hindi nyo man napanood, pwede nyo pa rin panoorin. So yung next na natin is yung Jordan 5 na Oreo na i-custom natin sa abangan nyo kung ano yung gagawin ko dyan. Tingnan nyo sa last part ng video. And nga pala guys, baka gusto nyo humok ng local brand piece sa tropa ko, kay Rom Ravelo. Siya yung may-ari ng CHONG Kids Clothing. Kung nakikita nyo man yung una kong video, yung suit ko na Keep Safe, CHONG Kids Clothing man yun. Nasa description box nandun yung link ng page ng shop. Pwede nyo bisitahin at malay nyo, makakuha kayo ng mga t-shirts like this. So see you na lang guys sa next vlog ko. And kung di ka pa nakasubscribe sa akin, please subscribe to my YouTube channel and click the bell button para ma-notify ka whenever I posted a new video. Like mo na rin, ha? Bye guys!